Kada! Panis. May paddle, I think splash. Log jam nga kasi to. Holy sh... Yo, welcome sa Oner Gang, ang bagong lifestyle channel under Hapmel Philippines. At welcome sa first episode ng aming brand new series called On Our Way. As y'all can see, nandito tayo sa Hapmel HQ. We got PGAG, ACN, tsaka Bent Pixels. So now we'll be traveling to Pampanga to pick up the vehicle na gagamitin natin to travel the Philippines. Hey. Direct saan ba natin kukunin pala yun? Jimmy, saan nga daw nakalagay mo? Ay, di ko din alam. Parang nag-send lang ng location tag sa Pampanga daw. Pampanga? Ayun, sa Pampanga. Traffic. Sige, so as you know, dito sa series na to, hindi ako magiging solo traveler. So ngayon, pipick upin natin yung ating road trip buddy. Let's get it. Okay na, direct. Ayun, transition. Okay, game. Ayo, so dito na tayo sa crib ng ating kasamang magbiyahe. And without further ado, here she is. JNT po. Delivery. Tisha! Uy! Tara na! Tisha! Boy, mamaya nakahiga ka pa dyan. Risha, saan ka na? Sana! Coming! Ayos. Tapos yung hips, yung balikat. Smile. Okay. Tapos pindot na. Ayan, okay. Direk, Tapos, may ganyan din ba ako mamaya? sige, cut mo yan. Gusto mo sa loob? Sa loob? Sa loob? Oo. Tara, pasok tayo. Doon tayo sa loob. B-roll natin si Jico. Gusto doon eh. Tara. Wait lang, lagyan natin. Maganda to. Ay! Maganda ba yan? Maganda ba yan? Oo. Ayan. Yan. Yan. Tapos pout. Pout. Silip lang, direct. Teka lang, irarak-rak ko. Irarak-rak. Ay, may blur. Rock focus din. Rock focus, yan. Yan. Hindi, mag-click ka na lang kahit walang monitor. Yan. Yan, hard worker. Gusto ko yun, direct. Gusto ko yun. Nice. Ano? Sige na ba? Ready mo na ba yung pang-hiking mo, pang-sports mo, pang-swimming mo? Ready mo na ba yung mga gamot mo pag may masama tayo nakain? Ready Pang mo na ba yung... winter, pang summer, pang fall, parang lahat gusto mong gawin pero ready ako for that. Kita mo yung bag ko, sobrang laki kasi kahit anong kailangan mo, I got you! Saan ba tayo pupunta? Sa may north daw, sabi ni Derek eh. Pero may binigay silang geotag. Ito. Okay, ako na mag-Waze. I got you. Yan. Alright. Sa'yo to? Ito yung bagahe mo, travel essentials mo to? Oh. Bakit ang laki? Marami yung dali. Oh. Yan yung dala mo? Yan o, essentials. Bakit puro chips? Ano kasi ako, I get snacky. Snacky ganyan kadami papuntang Pampanga. Tingnan mo. QC, traffic kasi. Dalawa. Tapos pupunta tayong NLEX. Tapos may pauwi. Pauwi yung Oh, akin na itong piatos na to. Akin na yan, ha? Okay. Let's go. Let's get to Pampanga. Let's go. Are you ready? I'm super ready. Oo nga eh. Okay. Pampanga. Let's go! Ayan. Hindi man lang kami nakalagpas ng 15 minutes sa Commonwealth. Nandito na kami kumakain. Kasi gutom na si Chico. Ayan, sana nag-enjoy ka. Mukha naman. So dito tayo sa Pat and Pat at kakain tayo ng brunch. Brunch vibes only.
Yan, so, malapit lang kasi ito sa place ni Risha. Super lapid, by the way. 15 minutes pa lang kami nag-drive. Commonwealth pa rin to. Kumakain na kami agad because wala na gutom si Snacky. I'm getting snacky. Yan. Bon appetit. Sarap. Sarap. Yeah. Okay ba? Okay. Nice. Oh, shit. Whoa. Without the gravy. Ayun ba? Di na shoot ba? Dami kasi alam eh. Parang kape ako rin, narinig ko yung crunch eh. Gutom ka na, Jamie. Hindi ako salsa person, pero ang sarap ang salsa. Kung malalaman nyo gano'n kung gusto nyo yung tao, based sa kung paano siya kumain ng calamares. Kasi pag binuo mo ng sinubo, gutom yun. Yung kay Risha, ano kanina yung half lang. Well, nice. Abang na abang talaga. Parang yun yung best bite. Sobrang fresh niya. Mismo. Kasi Kahit sabihin yung ko, dressing mismo, no? Ang Ayan, right on time. So, fun fact, since super iced tea person ako since high school, since grade school actually, meron ako sa notes ko na 3 tier ng iced tea for like mga restaurants. Tapos kinaklasify ko sila. So, nandun yung Mamalu's, nandun yung Army Navy, nandun to. Ang sarap nito. Tapos yung nandun sa mababang tier, meron akong iced tea from a restaurant na alam ko. Hindi ko na i-name drop, pero lasang ulam. Parang iced tea siya na medyo sinigang. Parang ganon. So, this is on the top tier. So, since celebrity yung katabi ko, binigyan kami ng dessert. Apparently, this is, ngayon ko lang narinig ever, salted caramel banana truffle. secret. Really? Ang harap! Okay, tapos na ako kumain. Dessert na ako. Let's go. Gusto ko mag-film before. Parang nung high school ako, nag-enjoy ako yung mag-edit-edit ka na. Yung mga videos for class. Oo, yun. Kailangan ko gumawa ng mga noli. It was so fun for me. Di ba yung process na, kaya rin ako nag-film kasi sabi ko, gusto kong trabaho. Dati gusto kong maging basketball player. So, hindi ako magaling, na-realize ko. Mga late in the game. Iba naman. Late in the game, sabi ko parang, shit, parang, Iba naman. una, gusto ko umabot na NBA. Tapos, nung nakita ko, parang, sige, UAAP. Tapos, nung nakita, hindi. Sige, magpipediatrician na lang ako. Kasi yung pediatrician ko dati, parang gaganon-ganon lang siya. Tapos parang 500 pesos per... Gusto ko nga mag-dentist dati kasi parang Ano palang next na linis na lang ako. lilikuan natin? 3,000. Di ba? Yung videos ko, ikaw din nag-edit. Saka nag-film. Oo, lalo na yung mga unang parang Jikonyo videos. Ano lang talaga dito sa bahay. Kasi parang, kami nun naka-work from home. Kasi nag-pandemic. Parang nagkaroon ng surge. Tapos parang, kailangan namin gumawa ng content on our tamang setup na ng tripod. Pero yung soya bean curd video, food na ako. Ang hirap na isod kasi mag-isa lang ako. Tapos nagbabagay exposure nung araw. Ginagawa ko, tatayo akong gano'n. Tapos papastandin ko yung tatay ko. Yan. Okay, roll ko na. Tapos pabantay na lang yung exposure ko, mag-overexpose. So lipat ako doon, tapos bubuhatin ko yung taho. Tapos, soya bean curd! Buti alam mo yung overexposed. Oo, bakit gano'n? Patingin. Sige, isa pa, take, sige. Basta din ka ulit dad. Buti sobrang game siya. Yung mga nandun, kahit yung sister ko, siya yung bumibili. Yung mom ko parang nag-jog siya sa likod. Yung lola ko nakatayo doon. Malapit na ba tayo? Yan na ba yun? Oo, malapit na. Baka dito na sa area.
Direk, dito na ba talaga yun? Anong dilim ah? Nandito? Around this area? Ano kaya? Yan ba yun? Yan na yun? Ang baba, hindi ba ang baba? Direk, yan na yun? Tara, baba. Tara, Sige. let's go. Baba kayo. Okay, let's go. Okay, let's go. So, Okay, mukha nga siyang pre-loved. mukha siyang pre-loved. Umandar kaya to? Parang na-scam tayo nung seller. Oo, saan ba tayo dyan? It's kinda, it's kinda dusty. Uy, there's leather There's leather. Okay. Sorry classy. Labas. Classy. Walang bintana. Ay po. Bukas siya. Okay, may storage for May the lagayan snacks. ng suitcases. Yan. Oh my gosh. It's a stretch your leg type of thing. Uy, Uy, matik. bakit dalawa yung antena? Ay, bakit tatlo yung antena? tatlo. Apat yung antena. Uy. Okay na ako na nakita ko yung Nice. Medyo cool siya tingnan. Pwede natin itong pagandahin. Pwede pa naman, no? Paano to? Para tong escape room, pero papasok tayo. Sa loob. Hinihila siya. Yun. We got keys. So, anyone can steal this, I think? Iniwan na nga lang dito eh. Nandito nga yung susi eh. Nasa talahiban na lang tayo dito eh. Okay, let's see. Let's see. First start ng Oner. Aandar! Ooh. Oh! Sorry May kita niyo paano sumakay yung passengers namin? Alright. Road trip. At yung sinasabi nilang, sa loob ng aking... BMW sedan. Ito na yun. Ito na yung Okay. sedan natin. Okay, first drive. Let's see. Oh, Pag shit. ito namatay, magtutulak tayo. Is that in drive? Or, Alright. Oh. manual. Ay, naka. Yan. Oh my God. Oh, you. Oh. Oh, ay. Mga arangkada. Nice. May paddle. I think splash. Log jam nga kasi to. Naba tayo ng aso. Listen mo! Holy sh! Oh my God! Oh my God! Well, sumasabay yung aso! Oh my God! Oh my goodness! Oh my gosh! Ano ka? Bakit parang USS White to? Huwag na tayo dadaan dun, Ayoko na. Sketchy, Medyo ayusin ko lang yung side mirror ko. Saan natin to dadalhin? Ikot dun sa mga aso. Ayoko na bumalik doon. Akala ko kakagatin niya ako. Wala akong pinto eh. Oh my God! Ayoko na. Wala akong laban dito. Wala akong panghampas. Narangkada no? Hayop! Nice. Okay. Nice So, ride! Nakakaba yun Nakakaba. Ano? Gusto mo ba i-try? Nice. Okay. Alrighty. Let's get it. Nagpanggap lang akong kaya ko pero tatakot ako. Okay. Gusto ko ng warmers. Tsaka nung may wire dito sa likod. Gusto ko na. Diretso lang? Sa dulo yung tayo. Alrighty. Kapit na kapit. Ang sama ng ugali! Ang bagal ko na nga! Ganun Parang roller coaster Sarap ng gato. Parang back ride sa tricycle. Oh my God, oo nga. It's a nice drive
Okay pala maging passenger princess. Well, Passenger free. No! Go! Oh, di ba ako kasha? Bakit naman ganon? kaya. Diyos ko! Okay 5 stars, 5 stars. Nice. Thank you, sir. Galing, galing. 5 stars na lang. Nice. Oof, nice one, nice one, nice one, nice one. Nice Buti one. na, hindi ko na-expect na magagawa natin yan, Ay, to be oo nga honest. Ay. It's very stressful ha. Pagkita ko, hindi ko alam kung paano to papaan. Oo nga Akala ko hindi siya aandar Madadala ba natin to ng Makati? Yun nga iniisip ko kasi parang dito okay lang Medyo kaya pa naman Masaya siya Oo, experience kasi oo. parang iba to sa yung usual na kotse na Oo, para siyang totoo. parang kang nagda-drive ng jeep talaga. So very Tsaka mas madali rin dito kasi mga damuhan, wala naman open tao. field, walang tao. Walang other cars. Pag nag-skyway na tayo, paano pag bubusinahan tayo dito? 60 Tapos max kitang-kita nila kasi ni nagmamaneho. Hindi, meron namang mga pang conceal ng Kaso identity. butas, pero kakayanin, we'll make do. So Makati, kaya ba? Hindi? We'll see you in the next episode. Hey, we hope you like that video. And kung may suggestion kayo kung saan nyo kami gusto magpunta, dumayo kami sa bayan nyo, just comment below and let us know where you'd like us to go. Siyempre, Gamit wag tong naman yung owner. malayo. Yung maaabot lang ng owner jeep mga natin. 10 kilometers. Oo, pwede na yun. Ganon. So, like, Comment, share, subscribe, and we will see you in the next episode. hey, Oner Gang, OG, out. Hey, Ciao. Isang bagal. so pabalik na kami ng Manila. Seryoso na mag-drive. Feels good, bro. May kinakabahan. Sorry siya.